Hi everyone, mayroon tayong quail egg. Gagawin nating masarap yung ating quail egg. So mayroon tayong blender na carrots at kalabasa. Ihalo lang natin at ilalagyan natin ng half cup of flour. Tapos cornstarch. At of course, 1 egg. At ihalo na natin yung ating quail egg. Halo lang din natin. Tapos lagyan natin ng mga spices, garlic powder, peppers, parsley, and ang konting asin. Ayan na po. Umpisa na natin lutuin. Subukan nyo at itry nyo. Sa mga Junatis ay magustuhan ito po. Salamat! It's ready!